Lexico emergency meeting. And to start our meeting, I am obliged to eat this fake news hot chili canton. Init din ito na. Hindi na init. Kakangon. Okay na niya. Dapat na rin sa kanya kamay. Hindi ba sigaw ka? So, taon next po ka sa pulanan, comment in. Pera mo na? Pag-sul-sul. Ito, vegan. Wala, ganito. Okay na niya, okay na niya, okay na niya. Pati buhok na lang. Kaya lang kaya. Wala kang tigit ng mataya. Okay lang. Okay, let's start. Okay mo naman. Hoy, hoy! Nawata! Galalawan ko. Ipatalo, alam Ikaw, lang. train! Try mo, train! Malibot si Kodo. Malibot. Nagwang pa siya ng isang kanto. Alam na yan mo na. Oo, sir. Kamay lang ka sa mag-hit. Sa nga ka. Dahil maglakta na Samyang. mag-inom ka to. Challenge. Accepted by Sister Anne Marie. Sambihan ako sa Manila. Ako? Tatlo ka pa rin, hindi ako ino. Go, Sin! Go, Sin! Siya yung... Namuon yung... Sige. Hindi ka pa mag-inom to. Inom ka mo gatas? Kaya Madrid to, natutulanan ka. Ano kung mag-inom? Madrid to, Ayok! Basi ano ka? Mga tayo. Oh, dip-dip. Sinong Hilde sa inyo tatlo? Nasigan. Tapos ang kamanguran. Medyo piyab lang. Okay. Pacheck it. Dito ka ng tubig. Hindi, kayo mag-Madrid to sa tutulan. Oh, lumalabo. Ano ka siya? Yan. Galaway na ko. Para sa kalog to. Yun. Oh, ito. Yunahin nyo ba sa gripo? Yunahin nyo ba sa gripo? Ay. Diyan, tuba ka dyan ay. Oh. Hindi ko na. Kaya nag-lock ko na nga. Sige na. Gamay lang. Sige na. Huwag kinablang madula. Simo ka lang. Nana mo na sa gamay. Nana mo na nakadala ako. Bata ka, pastor. Go, Miguel. Hindi kayo dyan sobraan niya. 4 tubig. Yun lang ano. Gusto, rice pa ito na gusto. Boy, tuloy ka. Kamay ka mo, Miguel. Tara niyo ba kuhaan mo na ID? Oh. Tara mo kuhaan ng ID. Makauda na. Magpakuha ko na yun. As the taste. Oh my God! Di ba yun? I regret it! Wado-wado tayo pa na. Aras. Basi mag ano na eh. Sabot. Manang, Yes, dear. kung mag-visit, yung mitubis sa Pulanduta, bigago kayo, matubing lugar, be. Bago. Di na pala doon tao. Beng, tapos ka na Punta ba? na si, ano, si... Sino to makanto? Ito mo namin ito kakahang yan. Kaya kahangan? Gani! Oo. Kaya para ko na ka! Hari-hari, bigit! Ano parla? Ano, nasa tutulan mo lang. Nga. Kaya na. Hindi ako kayo bearable. Kaya na test mo eh. Hindi kinag... Huwag ka mo nag-pray mo. Ang mo nakahang. Correct. Na? Hindi ka ba? Kaya dapat, Wow! one down plus Grabe siya! one down plus sakon. Pero kadami pala,
Wala kami masaburan, promise. Ikaw na Wala siya pulos. Ang yan nga sabor, white pulos. Amo na wala. So, sana ubra si Ney. Si actually nga. And you have just Wasted our time. wasted my Buds. time.